Abot sa kadalanan nga sila sa internet, ibig sa tayo may choice, sa nakadulad man sa Otidos. May mat mangita, dahil sa wagi, yan panagyaman. Ka amin nga na nagipas kumutlaang makupag amin ng kataka-blessing. Hindi rabi ang kumanam naman ni boss ko dyan sahod ko. But wala na kinasarita na. Michelle, di kontrata tayo 4,110 sahod mo. Ang lupa, di kasama nga nalasak ko di pas mga employer ko katata. Marik na ako nga silangan. So nga, amin gaya mga may tad kanya tayo matrials at ang gayang ikasubad na Imbag. So at na ko ko na espiritu nga kuna na nga words na di sa lugsod na nalagit ko lang na may sa kanta na tingnan tayo lang di lyrics na lahat na kanalay nga talaga magkanta. Ito man mat 94 din intun Almighty Diyos. Intun Almighty Diyos. Ito'y nabaw idala. Umay ng pursihan. Lagi mula. Intun manghita na. Mula na hintay tumakigadray kayang kuwana talaga pati na nung kilang lyrics natin Maya. madalayo Sige. Hindi. Time balikas na di sa lutsut na noon niya iti Mas. mas at biyak iti kayo anaparot tapos Maimula. wino bukal panagkunak mo tayo ako namin kas pangarigan mo tayo tabi kayo ngayon nga namarkot niya markot mo kayo Parot at transplant. Oray nyo. mo maparot mo kas pangarigan transplant kasi nga ikat mo sa mula na markot kasi dyan lang kamot namin markot ng ayakan agad ipindi di klase di kayo nga maiyakan. Ngayon, nagtihong ko nga niya, at dahil nakita dugtugan nga, nakita binbinding at mula ang dati kay kayo, sigudan nga niya, iyaakan lalo na talagang na niya kabinda. Dahul kayo. Kayon ko lang nagpit na nagtubo, din maktong nagagos. So, din nagmamaya. Nung at dati yung malablabasa, ngayon nga kayo, mumula dan, talaga nga nangakon, sukatan data malaylay. Sukatanda, pag-utong dan tumadlaw na sukatan. Tukat ka, nubukong na din mula dahil sigurado nga gusto lakit dito pan makasibog na ko talaga ngayon. Diretso, ang adit kapit na nga ikat talaga ngayon, direktan di daga. Iso nga kada tayo nga, pang-pangmati, no, kung tayo nga sumursunod tayo ka na ako Jesus, ay doon, nakadirekta tayo. Nung upo na tayo lang nga sumusurot, pasurot, nga sinsingan surot, ay doon talaga ang biyag. Kasama lang natin in-transplant na ngayon na nalaka nga malaylay. So nga, kaya ito sumbat kumot ka rin ay... Anyang arte mas agyan. Mas, adin na bukol. Adi bukol para kanya, basta lang mayak si adi na pintas nga bukol, na naimula, talagang agbiyan, agramot, sibugam, mainitan, talagang pumintas sa rumampaya. Kasi nga, arami din tayo panagaramit, panagtrabaho tayo, nagitintay panakidindig ng guy. At natin nakita nga di post na nga di charity ni Kuya Nelson nga kuna na nga
tatlo ka no kasi magana no naragsak ket ikatan ka no dagitay ikatan dagitay sa ni mga na alisin daw yung mga Tinik. toxic Ah, toxic i-detox mo. na toxic ko na toxic Pagkatungkol timimay sa Diyos, at malipayang timimay sa Uda kay nga iwan, tinasangkwal na langit, agaran niyagan, nga dati kurang nga intay pagkatarak nan, agpagas kay guman, amanuman, ipibilin kayo. Dati pastor may lasin na di mertiganeros na. Amuna di damuken bilang didudut na. Amuna di rumaken nunen tiguran na. Ngama bandi ubog di sabari ang maginuman na. Uda kay nga aywan, laglag ipenyuman. Isaw ni Kristo nga ina, inmayang, adi magnaiti sa bali agadlan. Isud managanan, mananakaw, bisan. Uwan laking kay agubal, ibilin na inakinmayang. Ika'y agapadan, di bang matiyag parparaw ko. Agdali na kayo, aging ganat panumpalan. Agdali na kayo, aging ganat